Chicken fillet ala king na ala McDo na nanginginig-nginig pa dahil wala tayong turntable sa pagpapaikot-ikot nito. Gusto nyo? No problem guys, gagawin natin yan. Hi guys, my name is Jepoy and welcome to my channel pa rin. So for today's video, gagawa tayo nitong chicken fillet ala king na inspired ng McDo syempre, na mas mabilis and mas makakarami pa tayo. Kasi medyo tipid kasi di ba pag doon. So no problem guys, gawin natin to. Samahan nyo ako, let's go! First step guys, kuha muna tayo ng bowl, tapos lagyan natin ng 1 kilo ng chicken breast na na-slice na into fillet. And then maglalagay tayo ng 1 large egg, 1 teaspoon na paminta, and then 1 sachet ng Magic Sarap seasoning. I-marinate natin to guys una. And then maglalagay rin pala tayo dito ng mga 4 cloves ng bawang. And then mimix na natin to hanggang sa mag-incorporate siya lahat. And then i-marinate natin siya guys for 5 to 10 minutes. Chicken breast guys kasi yung pamangkin ko inutusan bumili ng chicken breast pero ang binili likod. Ano naman makukuha mo doon? Pero dahil chef-chefan tayo, chef. So ginawa natin ng paraan yan. So meron pa namang natitirang mga thigh parts. So yun na lang yung in-slice ko into fillet. Kaya nagkaroon tayo ng ganito. So guys, i-marinate natin to for 5 to 10 minutes and then i-set aside natin. And then pag nagawa na natin yun, kuha na tayo ng another bowl. Tapos maglagay tayo ng 2 large egg. Tapos budburan natin ng ginisa mix na lang pampalasa. Then batihin. Tapos ito yung gagamitin natin na pang dip ng ating mga marinated chicken. So kunin na natin yung mga platos and ayan na. So maglagay na rin tayo ng breadcrumbs sa isang plato. And then procedure guys, kukuha tayo ng fillet tapos didip natin dito sa sa binating itlog. And then i-coat natin siya dito sa breadcrumbs. Mas maigi guys, mas madami, pero pwede naman na pag naiganyan nyo na pag na-coat nyo na yung breadcrumbs, ilubog nyo uli sa egg, pero ayokong ginagawa yun kasi masyadong madumi, messy talaga siya. Kaya isang beses lang, okay na yan para tipid na rin tayo sa breadcrumbs. Pero okay pa din naman, hindi naman masyadong tipid kasi marami pa rin breadcrumbs yung mailalagay mo dyan. So yun guys, gawin natin to sa lahat na coat naman siya ng maayos, naku-coat naman siya ng maayos, kaya okay na yan. And ganito ang gagawin natin sa lahat, and then finally natapos din. So kung titingnan nyo guys, parang konti lang pero madami yan. Yun nga lang, meron pa tayong tira kasi naubusan tayo ng breadcrumbs. Kaya mas maigi talaga guys, bilhin yung breadcrumbs yung mas malaki. Then magpainit na tayo ng mantika sa kawali. Sa low heat, pag halimbawa mainit na yung kawali, yung mantika natin sa kawali, i-turn na natin yung i-turn na natin yung ating kalayo. I-turn na natin yung ating apoy sa low heat para iprito natin to. Tapos flip lang natin side by side para mag golden brown siya. And then once ma-achieve nyo na yung pagka golden brown, tanggalin na natin. And then hayaan na lang natin siya mag-drip dyan ng kanyang oil para matanggal nga naman yung excess oil. So iprito natin to lahat guys hanggang sa maubos tong nilagyan natin ng breadcrumbs or kinote natin ng breadcrumbs na chicken fillet. And kung mapapansin nyo guys, yung chicken fillet, yung pagkakaslice ko nito ay medyo maninipis kasi sinadya ko talaga yan. Kasi nung maunang gawa ko nito ay makapal. Kaso nga lang medyo matigas. Kaya ginawa ko, in-slice ko thinly. Tapos gumamit din ako ng kitchen mallet as meat tenderizer para mas malambot siya pag naprito na lahat, so gawa na tayo ng sauce. So kuha tayo ng 25 grams ng dairy cream or butter. Ito yung magiging pang saute natin guys. So tunawin lang natin sa low medium heat. And then maglalagay na tayo ng 4 cloves of bawang ulit. And then lagay na rin natin yung 1 medium size na sibuyas. Saute lang natin guys. And then maglalagay na rin tayo dito ng isang cubes ng Nor chicken. Bale, ito na yung magiging pampalasa natin dito. And after that, so pag naluto na itong ating bawang at sibuyas, lagay na natin yung 1/4 cup nitong grated carrots.
Lulutuin lang natin to guys. Akala ko konti yung yung nilagay ko. Or madami na yung nilagay ko pero konti pala. So inubos lang natin yung 1/4 cup. And then pagluto na siya guys, lagay na natin yung 1 can nitong evap milk. Kahit anong evap milk, basta yung pinakamalaking can. So pakukuluin lang natin to guys. And pag kumulo na siya, syempre saka na lang natin ilalagay yung ating Nestle cream, yung malaki din. Kasi merong maliit ito. So, yung malaki ang gagamitin natin para mas madami-dami yung ating sauce. So, sisimutin ko yan kasi ang mahal ng Nestle cream ba naman? 82. So, gagawin natin guys, pakuluan lang natin to. Nasa low medium heat pa rin tayo. Pakuluan lang natin to. And once na-mix na natin, maglagay na tayo ng 1 teaspoon ng paminta. And then mix ulit. And pakuluan ulit natin para naman maluto-luto yung ating gatas. And pag okay na siya guys, pag kumulo na, mag-dissolve tayo ng ating 1 tablespoon na cornstarch sa 2 tablespoon na tubig para magsilbing pampalapot rin yun ng ating sauce. And then saka natin ilagay yung ating spring onions. Sa spring onions guys, siguro mga 1/3 cup din or mas konti pa dun. Kasi tinansya ko lang din naman to pero siguro ganun yung tansya niya. Tapos pag nailagay natin yung cornstarch guys, bawasan na natin yung ating apoy. Turn natin into low. Tapos hayanan natin siya hanggang sa lumapo. And then pag ganito na yung thickness niya, malapot na, pwede na natin siyang ipalis. Ipalis. Isali na natin siya sa bowl natin. So ayan yung ating sauce. So naprito na din lahat guys. So mag-aana na tayo, mag-plating na tayo. Plating. Wala talaga tayong turntable guys. So ganito lang, kamay-kamay lang, tas manual ikot-ikot lang. So ganun yung ginagawa ko. Kaya nanginginig ako dyan guys. So ito na. So ito yung nakita niyo sa intro. Kaso nga lang, bilis talaga tumigas nung ibabaw pero okay naman siya. Parang toe. Wow. Parang toe proper. So ito na guys ang ating chicken fillet a la king. Wow. By McDo. I promise guys, subukan nyo to. Alam ko marami na rin gumagawa nito eh. Kaso nga lang, nagpaluto yung kapatid ko ng ganito. Kasi ilang beses ko na rin itong naluluto. Nagpaluto ulit siya. So, nag-film na lang ako kasi puro na lang kakanin yung finifilm ko sa food vlog. So, pwede naman palang i-film yung mga gantong kulang. So, taste test na tayo guys. Ito yung pinaka-paborito ko. Taste test tayo nitong ginawa nating chicken fillet a la king, inspired ng a la McDo, a la A. Ayun. So guys, try nyo talaga to. Promise, ang sarap. Nakatipid ka pa. Tapos, kagandahan nito, marami ka pang makakain. Kasi madami na 1 kilo eh. Madami na siyang magagawang chicken fillet talaga. Ito na! Ayan. So, medyo manipis lang siya guys, pero mas prefer ko na yung ganito kaysa makapal kasi iba din naman yun eh. Pero dalasa guys, dalasa, my God. Lord, bakit ganito kasarap? Hey guys, please subukan nyo to guys para naman tawag dyan, panibagong shit. Ayan, heaven daw, heaven. So ayan, para panibagong guys, panibagong luto kaysa naman sa puro adobo, puro prito na lang. Gantuin nyo na lang guys. Kung nagsasawa na rin kayo sa cordon bleu, eto at least mas mabilis naman to gawin. And chicken fillet lang, hindi ka na maglalagay pa ng hamo naman. Promise na guys, the sauce heaven. So, wow, okay niya. Hindi, promise, sobrang sarap lang talaga guys. Kaya nga nire-request siguro to eh. Yabang yarn. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. And thank you so much again for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. And share and subscribe. And subscribe and subscribe. And bye-bye.